So ayun guys, putek ang ingin electric fan. So ayun guys, pinutol ko saglit kasi in-upload ko nga muna yung in-upload ko muna yung part 1 tapos problema rin ako storage. So ayun, sumunod naman is after nung ma-initialize tong buttons mo, yan, I mean, after mong magawa ng values yung buttons mo, kung anong laman nun na values, ang mangyayari niyan, kumbaga, ito na yung laman nun. Tapos sa bawat buttons mo, yung sa value ng I mo, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano yan, iba't iba values ng mga lalabas dyan. Pati kang ingay talaga ng electric fan, sorry. So ngayon, may itry lang ulit natin yung yung range na command para mapakita natin kung paano nag-work yun. Print range, tapos sabihin natin 26. Sige, run natin to. Shit. For loop, wait lang. For I in range 26. Ayan, I. Ayan, 26 digits yung 26 digits yung generate niya. So 0 to 25. So 26 yun, bali ang mangyayari niyan, 0 to 12 natin is 13 digits na yun, tapos yung 13 to 25 natin is 13 digits din yun. So ngayon, kung itong buttons na to, meron na tayong values niyan. Bago tayo pumunta dun sa bago tayo pumunta dito sa redraw game window, kasi dyan ako pinaka nagtagal. Dito muna, dito sa word, ang sinasabi niya dito is ilalagay niya yung makukuhang yung value ng random word dito sa word na variable. So ano tong random word na to? Itong random word na to is ito yan. Sana yan? Itong function natin na random word. Ngayon, kung titignan ulit natin itong folder na to, meron tayong words.txt, di ba? Sana yan? Open. Putik na electric fan yun. Yan. Kung bubuksan natin to, ayan, itong words.txt natin, ito yung mga pinapahulaan niya, di ba? Sabihin natin, i-run natin to saglit. Ito, kung mapansin nyo, meron siyang T sa dulo. O yun, ito, add one out. Try natin yan. O, D, N, E, U. Add one out. Ayun yun, no? Ngayon, alam natin na doon natin i-store yung mga pinapahulaan. Ngayon, itong random word na to, ang ginagawa niya is, pumipili siya ng random word dun sa, sa file na yan. Ngayon naman, sabihin natin, ang unang command dun sa function na to is file is equal to open words.txt. Ang ginawa niya is, inopen niya tong words.txt. Ngayon, kung nasa ibang folder yan, iba yung nakalagay dyan. Pero, nilagay mo sa, nilagay mo sa parehas na folder. Kaya, okay lang na diretsong file name na yung ilagay mo. Pero, hindi tayo magde-delve dun sa mahihirap na parts. Kasi, ina-explain ko lang kung paano nag-work tong program na to. Ngayon, ang silbi nito is, inopen mo nga yung words.txt. Nilagay mo dito sa program natin. Ngayon, yung words.txt natin yan, in-store natin yung values niyan dito sa file. Pagkatapos nun, ginawa mo is file read lines. Ang ginawa niya is, kumbaga, nire-read niya yung lines, yun lang mismo yun. Kung i-check natin, read lines. Ayan, sinasabi niya is, the read lines method returns a list containing each line in the file as a list item. Kumbaga, yung bawat line nun, yung bawat line na nandito sa words.txt mo, saan ka? Ay, mali.
Yan dito. Yung bawat line na to is ginagawa niya tong list. Ngayon, ito, I is equal to random dot rand range 0 lne yung close parenthesis f minus 1. Ngayon, anong ginagawa nitong random blah blah na to? Tsaka pala itong f, ito, kinontain niya lang tong file na to para lang mapaikli niya, or ewan ko dun sa gumawa nito ng trip niya sa buhay niya. Yan. Sinasabi dito sa W3 schools kung ano yung random and the random range na ano. Ngayon, sa random range na command, ito yan. Meron tayong tatlong possible values na ilagay. Una is yung start, pangalawa is yung stop. Ngayon, dito, ang nangyayari dyan sa start natin, sinasabi niya is start from the 0, which is yung sa coding terms natin, si 0 yung pinakauna, 'di ba? 0, which is yung pinakauna natin, hanggang dun sa length niya nung f minus 1. Ngayon, ba tayo minus 1 dyan? Sabihin natin, gawin natin to. Yan. Print I. Tapos, import natin yung random. Huwag kakalimutan na hindi import tong random. Kasi itong random na to, ito yung nagpapagana dito sa random range natin. Ngayon, pag pinrint mo yan, I, ang value ng I na napili niya is 5. So, wait, check natin yung ating mahiwagan text. Pwede mong i-run yan paulit-ulit. Yan, nag-iiba. May lumabas kanina na 0. Ayan. Ang pipiliin ng 0 is to, the Big Bang. Ayan. Para mas madali makita. Ayan, the Big Bang. Kasi ang bilang nga niya, diba? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ngayon, what if, yan na natin to. Tanggalin natin to, minus 1 natin. Wait lang. Control Z. Yan na natin. I-print natin yung length F. Ngayon, kung mapansin natin, 11 to, di ba? Di ba pag nag-read tayo ng nag-read tayo ng values, ang pag-read natin sa list is 0 to 0 to kung gaano kadami. Tapos sinabi natin dito na sa file.read lines, yung kung ilan yung line niya, ginagawa natin ganun kadami yung wait, tanggalin ko yan. Ginagawa natin ganun kadami yung wait, saglit, nawala ako. So, ayan. Pag sa file.read lines, ginagawa natin na yan, na from 0 yung parang pinakauna natin pagbibilang, 'di ba? Tapos 0 up to something minus 1 kung ilan 'yon. Ngayon, dito sa pag-read naman natin sa list kasi 'di ba? 0 nga, yun nga, kakasabi ko lang 0 to something something. 0 ang pinakauna nating item. Kung hindi natin ginawa tong minus 1 na to, mapapansin nyo, maglalagpas siya kasi kung titignan nyo dito sa text editor ko, pasensya na at hindi to hindi to notepad. Dito kasi ang pinakauna natin, diba, is ito, the Big Bang, followed by yung mga yan 1 to 11. Pero pag ginawa mo siyang list, mag-iiba yung numbering niyan. Ito magiging 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ito magiging 10 to. Ngayon, wala tayong pang 11 na choice. Wala nakalagay dun eh. Diba? Kung mapansin nyo, pang 11 na choice, kung mabasahin mo siya, pag nilagay mo siya sa list. Kaya naggawa siya ng minus 1 dito. Kasi, wala naman pang 11 eh. In-indicate niya dito na 11 yan, no? Yan, 11 yung length niyan. 11 yung babasahin yan. Hindi hindi yung by yan, by from 0 yung pagbabasa niya. Sinasabi lang niya kung ilan yung laman nun. Pero hindi yan yung yung convention na ginagamit na pag nag-read tayo ng bawat bawat item sa isang list.
Kaya minus 1 natin yan. So, with that out of the way, ayun. Ngayon, pagkatapos nito, after niyang random na mamili from 0 up to length nung file natin -1 kasi nga para mabasa para hindi lumagpas kasi mag-error yun for sure. Dito sinabi niya na return. Bakit ngayon may return? Anong ibig sabihin ng return? Ayun, binanggit dito yung return statement. So, hindi ko na babasahin yan. In simple terms, pag nag-run tong function na to, syempre dapat may may kailangan siyang i-return na value. Yun yung ibig sabihin ng return. Ibalik mo yung value na yun pag nag-run to. Kumbaga, di ba ni-run mo to? Eh di kailangan mo ang ginagawa nitong word, di ba, i-store niya yung lumabas na value nito. Yung lumabas na value niyan, yun yung return yung return yung nagsasabi na yun yung value no lalabas dito. Ngayon, sinabi niya fi. Tapos ito. Ngayon, ang ginagawa nito is sa list, 'di ba? Pag mamimili ka ng item sa isang list, ilalagay mo yung variable sa unahan. Tapos sumunod is magba-bracket ka kung alin pang ilan dun sa pang ilan dun sa pipiliin mo. In which ito na yun, yung random and range natin. Tapos ngayon, ba't tayo nag-1? Ang silbi ng -1 dyan, kung papakita ko sa inyo dito sa test natin, print, sabihin natin, hello. Tapos print, f, I, tapos -1. Yan. Wait, mali. Tanggal natin to. Sorry. Yan. Tapos, mag-print ulit tayo na isa dito. Yeah. Ngayon, pag pinrint mo yan na ganyan, ayan, press conference. Ito yan, pang-apat. Nakapamili siya ng word, diba? Ngayon, paano kung tinanggal natin tong -1 na to? Oh, bakit may space dito na natira? Kasi ang nangyayari dyan, katulad nung dun sa India, dun sa pinapanood natin, ang nangyayari, di ba, ganito? Something like this. The quick brown blah blah blah. Tapos may ganyan, di ba? Ganyan. Ang nangyayari kasi, pagka-fetch niya dito sa file natin, ganito yung ganito yung parang nagiging format nagiging format ng bawat lines. Yan. Kasi may enter siya, 'di ba? Ang ginagawa kasi nito, 'di ba, parang nililipat niya sa kasunod na line yung dapat yung mangyari. Kasi pag ganito, 'di ba? Print. Sabihin natin hello ulit. Yan, tamang spelling na hello. Yan. Ang nangyayari, ayun kasi kasunod na line. Pero pag tinanggal natin to, ayun. Ganun nangyayari. Wala. Trip ko lang gawin. Sige. Huwag yung pansinin yan. Nagkakaroon ng additional space. Pag merong ganito, automatic na nagiging ganyan. Kasi parang sinasabi niyang enter. Ganun yung ini-interpret niyan. Kunyari, maglagay pa tayo dito. Saglit ng isa. Yan. Yan, kung mapansin mo, parang after niya magganyan, may enter na lumabas Dapat magkasunod yan, di ba? Yun yung silbi niya yun yung silbi na to. Ngayon, kaya tayo nag-1 doon para matanggal tong part na to. Yun lang yung silbi niya nito. Pero malaking bagay din yan. Ngayon, na-return niya na yung value. Yan. Hindi meron na tayong random word na napili from this list.
pwede na kitang i-close. Close without saving. Tapos, ngayon dito, in play. True. Wala, trip niya lang gawa ng trip niya lang gawa ng variable para mas madaling intindihin siguro. Sinasabi mo lang na naglalaro ka pa, in play, gets? Tapos ngayon, ito, while in play. Kung papalitan mo yan, magiging magiging while true. Ang ibig sabihin kasi ng true, pag nilagay mo sa while loops, is, as far as I remember, yung while loop mo hindi siya matatapos. So, kung i-check natin yan, wait, Python. Nasa yung W3 schools. Ngayon, while true means loop forever. Yan. Patuloy lang na maglo-loop yung itong main code mo na to. So, putulin muna ulit natin doon kasi nagsasuffer yung aking storage. Thank you.